Hi everyone, my name is Nonoy Rivera from Watch and Learn. Nakita ko na. Today I'm gonna show to you, to unboxing, and assemble the baby crib. Stay tuned until completely done. Thank you. Wow, pink. Pink. Wow, pink. Dalawa. Ayun, ganun siya. Ayun, dito siya. Yan. Symbol natin. Uy, may gulong. Yes, may gulong. May gulong. Oh, may gulong siya. Ito na yung mga ito. Ito, kailangan ito. Importante ito. At ito yung nakabit niya. Bit. At ano pa ito? Oh, yan. Ang dami. Ang dami. Yan, symbol. At ang huli. Kulay pink siya. Yes, pink color. So, ito na o. Dito muna tayo. Tapos ito sa bilis. Dito ka nga, sa baba. Pag yung ulo ko Eh, makita talaga kasi inano mo, ulo mo. Edit mo na lang. Oh, mama, baba. Diba? Stop ko na. Oh, sasabi, no? O, ganun talaga, para may masangga. Doon ang i-ulit mo sa kabila. Hindi, dapat kabilaan, di ba? O, dito, tama to. Stop mo na, mama. Stop nga, kanina pa. Long pang video to eh. Yung mataas. Sabay mataas na ganito. Dito yung mataas. Baliktad. Wow. Wow. Very clean. Tapos ganyan mo yung kamay mo. Ganyan mo. Ganyan mo. Ay, pupunta pala tayo ng ano, mama? Tatapusin ko lang sinabi. Sige. Pwede ba yung hapon? Don't forget to like,
share, comment and the notification bell for updated videos. Subscribe must possible. Again, I'm Nonoy Rivera, from Watch and Learn. Nakita ko na. Thank you.